So what's up mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat mga idol. So welcome back to my YouTube channel mga idol. For today's video mga idol ay nandito po tayo ngayon sa third floor kung saan po tayo nagtatrabaho sa factory. Kaya nandito tayo sa third floor mga idol. Kaya yung mga building dito sa Maynila mga idol ay nakikita po natin. Iba't ibang building mga idol. Kaya ay mga idol, yan, na-miss ko 'to mga idol kasi matagal-tagal na din na hindi ako nakaakyat dito sa third floor. Yan, na-miss ko 'to. Yan, dito din kami magtatambay mga idol pag bagong taon. Kasi dito kasi sa Manila mga idol ay maraming mga fireworks at saka paglaro na pag salubungin yung bagong taon mga idol ay ng mga gandang mga fireworks dito, lalo na pag dito tayo sa third floor makikita talaga kung iba't ibang klase ng mga fireworks, iba't ibang kulay. Kaya dito mga idol ay dati mga idol ay dito talaga kami nagtatambay dati, umakyat kami dito, lalo na ngayon mga idol na sobrang init. Kaya yan, nandito kami dito din kami ngayon magtatambay minsan kasi sobrang init. Kasi dito mga idol sa taas mga idol sa third floor ay malakas kasi yung hangin. Kaya ako lang mo isa dito mga idol, yung asawa ko nandun sa baba sa second floor. Yan, oras po mga idol ay mag-alas 6 na. Kaya umakyat po tayo dito sa saglit mga idol dito sa third floor para makikita nyo mga idol yung na dito sa third floor. Makikita talaga dito. Yun, malaki-laki din yung dito mga idol, yung yung malaki yung lugar ba. Maganda dito tayuan ng port. Kaso hindi papayag yung natin, yung amo natin. Ayun mga idol ay yun, shoutout pala dyan kay Kaori Vlogs. Shoutout sa iyo idol. At sa mga subscriber natin, mga solid viewers natin. Ayun, shoutout sa inyo lahat po mga idol natin dyan, mga ka-viewers, mga ka-loads. Yun, shoutout sa inyo. Yun, nauna po mga idol ay kay Kaori Vlogs. Kaya idol, abangan nyo lang idol. Ay, alam mo na mga idol na palapit na ako dito sa Manila. Yan. Kaya dito mga idol ay dito po tayo magtatambay ngayon mga idol kasi malakas yung hangin. Tapos yung natin camera pag maliwanag. Yung asawa ko mga idol ay sinama ko dito. Kaya hindi siya sumama kasi may kausap siya yung anak niya. Yan, iharap ko muna yung camera mga idol. Ay hindi ko na iharap mga idol, pakita lang mga idol yung yan yan, kita talaga yung dito sa ibabaw yung mga building. Kaya mga idol yung yun mataas ang building mga idol. Yan, taas yan. Tapos dito pag talaga sa mga idol, pag bagong taon mga idol ay yung mga idol, yung dito yung mga paligid dyan ay punong-puno ng mga fireworks. Kaya ang gaganda ng tingnan mga idol. Dito kami lahat mga idol, yung kasamahan ko sa trabaho dito. Dito kami magtatambay pag bagong taon. Lalo na ngayon mga idol ay palagi kaming walang overtime ngayon. Kaya lagi din kami bumakit dito. Yan. Pero ngayon mga idol ay ngayon lang ako nakakakit ulit. Simula nang umuwi ako sa Bohol mga idol at ngayon bumalik na ako. Ngayon lang talaga ako nakakakit ulit mga idol kasi alam mo na mga idol, busy tayo sa trabaho. Yun mga idol, ay ito lang muna yung vlog natin mga idol kasi mag-alas 6 na mga idol ay medyo na tayo medyo hapon na po mga idol.
Yang kaya mga idol ay ingat po kayo lagi dyan mga idol, lalo lang ngayon mga idol ay sobrang init. Kaya mag-ingat po tayo mga idol at lagi po tayong uminom ng maraming tubig. Lalo na sa mga matatanda. Ayan, ingat po tayo mga idol. Kasi kadalasan talaga mga idol ay doon sa probinsya mga idol sa amin ay dalasan doon sa mga balon doon ay naubusan ng tubig. Kaya ano, gumawa po tayo ng paraan para makainom po na tayo ng tubig ng marami. Yun, ito lang video ko mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. Yan.